Hi! Okay, so kung makikita niyo sa title ng video na to, this is my graduation pictorial makeup. May mga options ako, pero ginawa ko lang to kasi isa to sa mga options ko. Lapit na ang graduation, merong mga graduate ng March, may gagraduate ng June, depending on your school calendar. Next week kasi schedule namin for graduation picture. That's why I'm doing this video kasi hindi indecisive pa rin ako kung ano yung gagawin kong eye look for my grad pic. And I will be doing my own makeup. Hair doon ko na ipapagawa sa studio. So, ayun. Anyway, meron pa akong isang video about graduation pictorial. Mas may color yon. So, after this video, I will upload that. So, yun ang iisip kong gawin ngayon. Sobrang dali lang nito, as in. Pero isa to sa mga options ko kasi hindi pa ako sure kung ano ba talaga yung gagawin ko for my grad pic. If I want something na super simple lang or I want something na may konting color and may glitter. Okay, now that I have already primed my lids or concealed my lids, I will set it with this WetnWild powder. I will be using my 39A palette. Pinapipilian ako, it's either neutral or medyo reddish. So, I'll do the neutral look first na naiisip ko today. And it's the very easy one. So, if ever you will find this video and you liked what I did and used this as a reference, then madadalian ka lang when it comes to applying your eyeshadow. Kasi hindi to mahirap, hindi to cut piece, hindi to super blending. Hindi. This is the palette. I just bought this palette. And wala pa akong tutorial with this. Pero, I'll start with a shimmer first. So, ang gagamitin ko is this one. Ayan. Ilalagay ko siya sa ganitong klaseng brush. Una kong gagawin, I'll just apply this all over my lids. Gives me dimension here, pero it's light here kasi the light reflects. Pero yung dito, medyo dark siya. Kasi syempre, tatagilid ka eh, diba? Kapag sa picture, tatagilid ka. Kahit na isang kulay lang yan, may dimension ka pa rin dito. After nyan, this one, kunin ko tong shade na to. Medyo cool toned brown siya. I'll get a fluffy brush. Tapos gagamitin ko to to blend sa crease para ma-blend ko rin tong ano na to, shimmer na to. Para hindi naman harsh, diba? Madalas kong makita yung ganitong technique sa Instagram. As in yung isang shimmer, tapos matte color. Tapos yun na. And, ewan ko, nagagandahan lang talaga ako dun sa itsura na kinakalabasan. And syempre, yung mga models din naman kasi na ginagamit ng mga makeup artist na gumagawa na ito, naturally maganda na. Kaya parang effortless yung ganitong klaseng eye look sa kanila. So, ayan. Yun yung peg ko for this eye look. Ang weird kasi ang dali lang niya. Pero, ito lang talaga yung gagawin ko. Mag-highlight shade ako sa my brow bone area. And wala kasing highlight shade dito sa Morphe 39A. So, gagamitin ko tong Jaclyn palette. Yan. And then, syempre, ilalagay ko siya dito. See, it's very parang wash of color lang, pero may shimmer pa rin. So, yun yung ina-achieve ko. Okay, so I'll do the other eye and then I will be right back para tapusin yung other parts ng mukha ko. So, I already did my other eye. Wala pang inner corner highlight yan. Just yung pinaka-eyeshadow lang. So, ayan. That's what it looks like. I'm sorry if sobrang simple na itong eye look na to. Again, isa to sa mga pinagpipilian ko for my graduation picture. Paghahaluin ko yung 128 and yung 228 para medyo mag-darken naman tong 128 na to.
kahit nagmamatch yung 128 sa leeg ko, iba yung shade ng kamay ko. May Filipiniana kasi kami na parang isusuot. So, baka kasi hindi mag-match yung 128 dito. Pero dito magmamatch siya. I'm pretty sure. Pero dito hindi. Ayun lang yung concern ko. I already did my foundation. Hindi ko siya na-film. Galing ko talaga. And I concealed underneath my eyes with this Maybelline Age Rewind. Dito, and dito. So, ayan. Now, I will be doing my cream or contour. Konti lang muna. And then, I'll use my sponge para mag-blend ito. Pour sa forehead. Kasi malaki masyado yung noo ko. So, kailangan ko siyang bawasan. Or paliitin naman. Like, konti lang. And I will use this blush. This is the Colorette tint in shade Nia. Medyo peachy yung kulay nito. And lalagay ko lang siya at the back of my hand. Okay. Halata na ba? I'm making sure na kita yung blush ko kahit sa ganito klaseng ilaw. Next, I will set my face lightly. Dust sa aking face. Just to set. Papatungan ko lang yung bronzer or contour. Pero I'll use my butter bronzer. And just apply this in a circular motion. I'll do blush. So, ito yung gagamitin ko. This is the Sassy Colors Radiant Glow Powder Blush in the shade Nude. Maganda tong blush na to. As in, meron siyang sheen and wala siyang mga sparkles, pero may sheen siya. And it gives you that parang highlighted na cheeks. I'm done with basically the face except for the highlighter. So I will proceed with my under eyes, lower lash line na eyeshadow. And I will use this one. Ito yung ginamit ko kanina for this para cohesive, diba? Dinadrag ko siya dito pataas dun sa nilinis ko kanina para isang buo siyang ganun. So, ilalagay ko siya hanggang 3/4 hanggang dito. And dragging it pataas. I will use a small pencil brush. Okay, so gagamitin ko na lang to. Gagamitin ko yan for my inner corner highlight. And then, this alone, itong shade na to alone, yan, gagamitin ko yan para dito sa ilalim. Ay, nakalimutan ako. Di ako nakapag-contour ng nose. Magko-contour ako ng nose. Siyempre, kailangan matangos ang ating ilong. Sa grad pick, kahit na pango. Okay, so regarding false lashes, hindi ko mabilang kung ilang graduation picture na yung nakita ko na yung girl, yung falsies niya, lumulutang. As in, lumulutang dito. Like, nakaganyan, di ba? This is the natural curve of our eyes.
sunod dito. Tapos pagdating dito, hindi na siya nakalapat dito. And I think yung mga ganun lashes kasi, yun yung Taiwan lashes. Yun kasi yung medyo mahirap. Mahirap yun parang ilapat talaga dun sa natural curve ng eyes mo. Like what I said, ayoko na nakikita na may falsies ako na nakalutang dito. As in, yung nakaganyan siya. Hindi siya nakalapat sa curve na to. Okay. I will suggest a very affordable falsies na maganda and of course, very affordable na eyelash glue. Anyways, magla-line muna ako dito. Ila-line ko muna to. Pero I will just use a shadow. Kukuha lang ng ganito, as in ganitong klaseng, itong dark na to. Pero hindi ako kukuha ng black. Ilalagay ko siya dyan, close to my lash line as possible. So, since shadow naman to, hindi naman siyang ilagay. Ayan, see? It makes such a difference. If ever man na magpapamakeup kayo for your graduation, or kayo yung mag-makeup, make sure sabihin nyo na pwedeng ipa-tight line or maglagay ng onting liner dito, kahit shadow lang, hindi necessarily na eyeliner. Kasi shadow lang, ayan, eyeshadow lang. Ako, ito eyeshadow lang kasi para soft looking lang siya, hindi siya sobrang black na eyeliner, di ba? Again, focus on here, dito sa my inner corner nyo. Kasi dyan talaga halos dyan kasi nakahalata talaga yung falsies kapag hindi nakalapat ng maayos. Okay, for the falsies, this is important. I will suggest yung Gladking. Yung Gladking na 3D false lashes nila. Hindi siya kagaya ng mga Taiwan lashes na alam mo plastic. Ito kasi, it feels like real hair. Really wispy. See? As in, mukha talaga siyang hair. And I have the style X01 para naman dun sa mura and sobrang makapit na eyelash glue. Ayan, I bought this from Nichido. Ito yung maliliit nila. Maliliit yan. 60 pesos to. So, you can buy this from Nichido counters. Okay, so, yan, medyo tuyo na siya. Tapos ilalagay ko lang siya, una sa gitna. And then, sa dulo. I make sure na sobrang tikit. Ayan o, yan yung sinasabi ko. Ganyan yung ibang itsura ng falsies kapag nasa grad pic. As in, ganyan. Naka-ganyan. Pero, we don't do that here. So, ilalapat ko siya. Yan. See? Okay, so, ayan. Naglagay ko na yung isang lash. And then, naglagay na rin ako ng mascara. Now, I will highlight with the WetnWild Golden Flower Crown Highlighter. Ito medyo gold to. So, ayan. Minamatch niya kasi yung skin tone ko. Kaya ito yung gagamitin ko. Sa nose. Now, for the lips, may paghahaluin ako. So, I have this color Jolt matte in the shade How Bare You. And I have this Maybelline Superstay matte ink. This is also from Maybelline. In the shade Self Starter. So, what I did is, pinaghalo ko siya. Kasi kung ito lang yung gagamitin ko, sobrang mas dark siya. So, pinaghalo ko na lang siya. Kasi wala na akong gantong shade eh. Yeah, this is the final look. So, yung hair ko, ginanyan ko lang. Kasi hindi naman ako yung mag-hair sa akin. Doon na ako magpapagawa ng hair doon mismo sa studio. So, I think that's it. And I will see you on my next video. Again, maybe about graduation pic again. Kasi,
Gusto ko pa gumawa ng isa. Mas ano pa, yung may color naman. So, thank you guys for watching and I will see you on my next video. Bye!